We're on the way to Luna, La Union. Time check, it's 5:30. Yes, go, go, go! Our Lady of Manakpakan. We are now at Darigayos. Sa may bridge na, papasok. 20 minutes lang tayo nag-travel set. Sobrang ko lang ay, sa Noble. Aray. Ay. Alam mo yun, saan na yun? After 20 minutes of travel, we're now finally here. Darigayos. Hi, Mitch. Wow, wow, wow. Hi, Beth. Ano na? Bakla ang dilim. See you later. Good morning, Pilipinas. Ba't ilang kilo yung kukuhanin nating pusit? Aray, sino yun, be? Ala, dayupay. Hala. Mas ano sa playo? Wak, wak, wak. One, upakan. Ano sa pa may kilo? 150. Ay, sige ko. Ayun yun. Isa sa mga nagbebenta ng Pusit. 150 per kilo. Ang dami. Alam ang shortcut pala dito. Welcome to Darigayos Beach. Wow! Ay, ang noches. Ay, ang dami nag-aantay. Saan tayo, be? Ay, nagpilas ni Michelle. Saan? Ang dami pa ng, bongga. May mga tent.
Sosyal pang mayaman. Andun yung Darigayos na ano. Bongga. Hello, Beshi Wap. Uy, bawal yan na yung nigarilyo ka. Ayun na. Ganda-ganda. Nantay namin yung pusit. Wala pa naman basta yung pusit. Anong dapat ko? Wala pa. Hindi na lang tayo sa Correct. Wow, ang ganda. Bongga. Ang nagkita dito, i-ano ka pa na. Bakla, nandiyan na sila. Ang mga pusit. They're coming. Hindi pa pala, Nandiyan na sila, Ben. Oh my gosh, nandiyan na yung mga pusit. Ala, nandun na silang lahat, be. Isulatan. Uy, Bes, nandiyan na sila, oh. Wow, bongga. Ayun na si Kuya, oh. Wow, more. Ang, wow. Ang dami nila. Pati doon, ang dami. Ay! Ay! Parang kasi siksidan mo. Binubuhat pala yan. Ang ganda rin bakala. Mitch, ka dito. Ganyan pala yan, be. Ano masasabi mo sa mga pusit? Amazing. Sa may, It's amazing. ganyan pala yan. Tignan natin yung pusit, be. Umatwang mo. Asan yung pusit? Ayun po, be. Ayun, pusit. Ay, saan? Ay. Ayan na kayo dito, sis. Awan na inalag daw. Aw mo na ala dun sa sis. Awan na alag daw. Awan, be. Mura daw. Ayun, oh. Patay daw. Ay, pating daw sis. Sabi na si Nes. Pating daw ang nakuha, be. Yun. Ala, mas more pa doon. Oh. Bongga. Bes, meron na naman dun sa kabila. Alam niyo Oh. po,